Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Bellarmino. Taong 1970, Argao, Cebu. Matagal na panahon ang naninirahan sa sentro ng Argao ang pamilya ni Bellarmino. Minana pa niya sa kanyang mga ninuno ang lupang yon, kaya walang kahit na sino ang may karapatang magpaalis sa kanila rito. Noong una, wala naman talaga roong problema. Ang kaso lang habang lumilipas ang panahon at umuunlad ang teknolohiya, marami nang nagpapanggap sa kanilang lugar na kesyo sa kanila talaga ang mga pwesto sa mga sentro ng bayan. Ginagawa nila ito upang magkaroon sila ng magandang lugar para pagtirikan ng kanilang mga negosyo. Marami nang nabiktima ng ganoong kalakaran. Yung iba tinatakot, habang ang iba naman sa pilitang pinapapirmahan ng mga dokumento upang malipat na ng tuluyan ang titulo. Isa yon sa mga pangunahing nangyayari roon, kaya karamihan sa mga lehitimong nagmamay-ari, mismong sila ang nawawala ng lupa. Hindi man ito katanggap-tanggap para sa iba, mas mainam ang ganoong hakbang para lamang makatakas sa mga nakaambang kaguluhan. Ngunit sa likod ng pag-iwas ng marami, nananatiling nakatayo ang paninindigan ng pamilya ni Bellarmino. Isa sila noon sa mga pamilyang pinapaalis talaga sa kanilang lupa, gawa ng ang pwesto nila naroon talaga sa sentro. Kung meron sa kanila roong makakapagpaalis, paniguradong tsak na ang kanilang tagumpay pagdating sa larangan ng negosyo. Ang kaso lang, hindi basta-basta ang pamilya nila. Nasa dugo kasi nila ang lahi ng mga mersenaryo, kaya wala sa kanilang isip ang sumuko ng hindi nakikipaglaban. Maliban sa ganoong tapang, meron din silang sapat na armas para makipaglaban. Kung hindi nyo kasi naitatanong, isa siyang lehitimo at dalubhasang antingero. Maliit na bilang lang ng taong nakakaalam nito, gawa ng hindi niya ito pinagsasabi sa kung kani-kanino. Hanggat hindi niya kailangan ng gamit, nananatili siyang mapagpakumbaba sa lahat. Wala rin siyang panahon para subukan ng mga ito sa kadahilan ng sapat na ang kanyang pananampalataya upang masabing totoo at mabisa ang kanyang mga karga. Ayon pa sa kanya na, sa tanang buhay niya, hindi niya pinagmamalaki ang kung anong meron siya. Sa lahat ng oras, mas pinipili niyang maging mapagpakumbaba upang makaiwas sa kahit na anong gulo. Ang problema, ang gulo naman mismo ang lumalapit sa kanya. Ilang taon din itong tinakbuhan ni Bellarmino na parang duwag, ngunit dumating na rin sa puntong wala na siyang maisip na solusyon, maliban sa ito ay kaharapin. Nangyari ito sa kalagitnaan ng taong 1970, nung dumating ang isang mayamang pamilya sa lugar nila. Lahat ng matitipuhan itong lupa, sa pilitan itong binibili kahit walang abiso ang may-ari. Marami ang tutol sa ginagawa ng pamilyang yon, ngunit walang sino man ang may lakas sa kanila para pigilan ang desisyon ng padre de pamilya. Bukod sa marami itong tauhan, armado rin ito ng salapi at mga makabagong kagamitan. Malakas din ang impluwensya nito sa gobyerno, kaya madali itong nakakatakas sa lahat ng asuntong ipinupukol sa kanya. Sa loob lamang ng ilang buwang pananatili, 3 na sa pamilyang nagmamay-ari ng malaking lupain sa sentro ang sapilitan nitong napalayas. Dahil sa ganoong pangyayari, nakarating kay Bellarmino ang balita. Bilang matagal na sa lugar na yon, wala siyang ibang naramdaman kundi ang galit laban sa mangkakamkam. Para rin makasiguro kung sino bang taong kanyang kinakalaban, ilang araw niyang ipinagtanong ang tungkol sa pamilya nito. Matapos naman niya itong gawin, nalaman niya ang pangalan ng padre de pamilya, gayon din ang asawa at mga supling nito. Narinig din niya na usap-usapan na tubo pa itong si Bongga, kaya hindi niya talaga maisip kung bakit nagka-interes ito sa kanilang lugar. Dala naman ang kanyang kuryosidad, agad naman niyang tinungo ang bahay ng negosyante para ito ay kumprontahin. Kasakasama niya noon ang kanyang mga kapatid,
para masigurong handa sila kung sakali man. Nagdala rin sila ng iilang itak upang ipakita sa mga ito na hindi sila basta-bastang masisindak. Ayon pa sa kanya na planado ang pagpunta nila, lalo pat bago nila ito gawin, sinigurado muna nilang may sapat silang impormasyon ukol sa bahay ng kanilang pakay. Hindi nagtagal, pagsapit ng araw na kanilang hinihintay, dali-dali naman sila roong pumanhik. Magbabandang 3:00 na noon nang mapuntahan nila ang bahay nito, kaya wala roon gaanong tao. Pagpasok naman nila ng bakuran, tumambad sa kanila ang lalaking kanilang hinahanap. Di pa man nila ito nakikita, sapat na ang hubog ng katawan nito para kumpirmahin nila ang balitang kanilang nasagap sa kanilang mga kakilala. Nang mapansin naman ng lalaki ang kanilang pagdating, agad naman itong tinawag ang kanyang mga tauhan na kasalukuyang nagpapahinga sa isang maliit na kubo ilang metro sa pamamahay nito. Makalipas pa ang ilang minuto, nang makaharap na niya ang matanda, dito na rin nila napansin ang pagsilabasa ng mga tauhan nito. Bagaman marami ang bilang ng mga taong papalapit, hindi nila ito gaanong pinagtuunan ng pansin dahil sa kagustuhan nilang malaman ang rason ng negosyante kung bakit ito sapilitang namimili ng mga lupain. Hindi nagtagal, bago pa man makarating sa mga tauhan nito, agad naman niyang inilahad ang kanyang pakay. Manoy Verino, nung nag-uusap tayo, pakiramdam ko hindi ka naman masamang tao. Makulit ka lang, pero hindi kita pinag-isipan ng ganun. Ngayon, mukhang nag-iba na ata ang ihip ng hangin. Pakiusap ko lang sa'yo, itigil mo na ang mga ginagawa mo. Hindi yan ikakaganda ng bayan at maaaring magdulot lang yan ng hindi pagkakaunawaan. Ikaw ba, Manoy Verino? Payag ka bang magkagulo tayo rito? Nang marinig naman ito ng matanda, agad naman itong pinigilan ang kanyang mga tauhan na lumapit. Matapos niya itong gawin, bahagya naman itong napangiti, sabay sagot nito sa mga sinabi niya. Naunawaan kita. Ngunit hindi naman ako namimilit. Wala akong pinagnanakawan at ang lahat ng nabibili ko, ginagamitan ko ng malinis na salapi. Binayaran ko sila ng sapat para makapagpatayo ako rito ng magagandang negosyo. Hindi ito panlalamang, bagkus ito ay isang taktika lamang para magkaroon ng pangkabuhayan. Ikaw naman, Bellarmino, masyadong mainitin ang ulo mo. Payo ko lang din sa'yo, huwag kang maghatol ng wala kang nalalaman at baka mapahiya ka dyan. Pagkasambit naman ito ng matanda, dali-dali naman itong tumalikod sa kanila. Si Bellarmino noon, hindi na rin nagsalita, lalo pat nakatuon na ang kanyang atensyon sa mga tauhan nito. Bilang ang tingero, likas na matalas ang kanyang pandama, kaya nung makita niya ang grupo ng mga tauhan nito, di niya maiwasang maalarma. Hindi niya mawari pero may nararamdaman siya roong kakaiba at mabigat. Ayon pa sa kanya na, bawat isa sa mga bantay, pare-parehas ang orang tinataglay. Pakiramdam niya, nagmula lang ang mga ito sa iisang katawan. Alam niyang masyado na itong imposible, pero nasisiguro niyang hindi rin siya nagkakamali sa kanyang mga nararamdaman. Makalipas pa ang ilang minuto, imbis na magtagal pa sa lugar, nagpasya na siyang umalis kasama ang kanyang mga kapatid. Habang binabagtas nila noon ang daan, wala halos ni isa sa kanila ang makapagsalita. Basta, tahimik lang ang lahat, animoy hindi sila makapaniwala sa kanilang mga nakita at narinig. Alam din nila na kahit bali-balik tarin ng mundo, wala silang laban dito, lalo pat legal at maayos ang pagkakabili. Hindi na rin nila binalak na kausapin ng mga pamilyang nagmamay-ari ng lupa. Sa kadahilan ng pagkatanggap ng mga ito ng pera, agad itong lumalayas sa lugar nila. Dumaan pa ang mga araw. Minabuti naman niyang wag na munang pagtuunan ng pansin ng tungkol sa bagay na yon. Naisip niya kasi ang sinabi ni Verino, kaya iniwasan niyang magpadalos-dalos sa kanyang pasya. Bukod kasi sa makakasira yon sa kanya, alam niyang maaapektuhan din ito
ang hanapbuhay ng kanyang pamilya. 3 taon pa ang lumipas. Marami nang naitayo ito sa lugar nila. Lahat yon, kung hindi tindahan ng karne, panaderya at kung ano-ano pa. Basta, malaking parte sa negosyo ni Verino nakatuon sa mga karne ng hayop at mga pagkaing madaling masira. Hindi naman ito nakakagulat, Pinuno, dahil kung iisipin, ganong produkto talaga ang kailangan sa kanilang lugar. Habang tumatagal din ang ganoong negosyo, tila bang nakukuha na nito ang tiwala ng maraming tao. Dahil sa ganoong pangyayari, wala naman siyang nagawa kundi ang pagtuunan ng pansin ng kanyang pagmamay-ari. Ang kaso lang, yung inaakala niyang nakalimutan na ng matanda, bumalik na naman bago sumapit ang ika-4 na taon ng kanilang pananahimik. Sa hindi malamang dahilan, muli itong nagkaroon ng interes sa kanilang lupa. Paulit-ulit na rin silang binabalik-balikan ng mga tauhan nito para ihatid ang alok ng matanda. Nang hindi na niya maatim ang ganoong pangyayari, dito na siya nagsimulang magbanta hanggang sa magkainitan na sila ng mga tauhan ni Verino. Ayon sa kanya, habang nakikipag-usap ang mga ito, di niya yun nakikitaan ng kahit na anong takot sa katawan. Hindi naman ito nakakapagtaka pero kasi alam niyang hindi ganun umakto ang mga ordinaryong tao. Dagdag pa niya na parang walang takot ang mga taong yun kung makipag-usap. Wala rin itong pakialam sa mararamdaman ng iba, basta ba'y maihatid lang nila ang utos ng amo nila. Dahil dito, lumakas ang kanyang kutob na parang may mali sa mga ito. Ano man yun, kinakailangan niya itong malaman. Pagsapit naman ng gabi, habang tahimik ang lahat, palihim na lumabas itong si Bellarmino. Tinungo niya ang pinakamalapit na negosyo ni Verino na halos ilang metro lang naman ang layo. Hindi naglaon. Nang marating naman niya ang lugar, tahimik niya itong inikutan. Panay na rin ang paghahanap niya ng siwang hanggang sa may makita na siya sa likurang parte ng tindahan. Nga pala, Pinuno, panaderya ang pinakamalapit sa kanila, kaya yon ang inuna niya. Halos ilang minuto rin siyang nagmasid sa buong paligid hanggang sa dumating ang puntong nakahanap na siya ng butas na pwede niyang mapagdungawan. Pagsilay niya sa loob, unti-unting nanlaki ang kanyang mga mata matapos siyang makasilay ng mga taong nakasabit sa kisame. Sa ibaba nito, may mga manggagawang abala sa paggawa ng tinapay na hinahaluan ng mga karne. Di kalayo naman sa paggawaan, nakasilay siya ng isang puno na may puting balat. Wala rin itong dahon, ngunit alam niyang buhay na buhay ito. Makalipas pa ang ilang minuto, kumuha ng bunga ang isang manggagawa mula sa katawan ng puno na siya namang inilagay nito sa loob ng katawan ng labing nakasabit. Masinsinan niya itong tinahi at pagkatapos nun, pinahigop niya lang ito ng konting patak ng dugo. Sa maniwala man kayo o hindi, nabuhay ang bangkay. Ang mas nakakabahala pa sa lahat ay nung mamukaan niya ito. Alam niyang taga-baryo yun, kaya agad naman siyang tumakbo patungo sa bahay ng taong nakita niya. Nang marating niya ito, agad naman siyang kumatok, sabay tanong sa asawa ng biktima ukol sa kinaroroonan ng kanyang kasama. Nang marinig naman ng babae ang kanyang sinabi, dito na ito nagsalita. Panggabing gwardya ho sa tindahan ni Ginoong Verino ang asawa ko. Kung may kailangan ho kayo sa kanya, puntahan niyo na lang ho. Dahil sa sinabi ng babae, wala siyang nagawa kundi ang umalis. Alam niya kasing hindi na siya maaari pang makipag-argumento, lalo pat alam niyang kakampihan nito ang taong bumubuhay sa kanilang pamilya. Imbis na tunguhin ng tinuturo nitong lugar, pinili niyang bumalik sa panaderya upang kumala pa ng karagdagang impormasyon. Hindi nagtagal, nang makabalik naman siya sa sinisilipan niya, napansin niyang kokonti na lamang ang mga individual na natira.
Masyado rin kasing mabilis kumilos ang mga manggagawa, kaya napakadali lang para sa mga ito na buhayin ang mga labing kanilang nalikom. Dahil sa pangyayari, agad naman siyang humanap ng daan na pwede niyang mapasukan. Hindi ito naging madali para sa kanya, lalo pat meron lang iisang pinto ang panaderya. Ang ganoong dahilan ang nag-udyok sa kanya para humanap ng butas na pwede niyang mapasukan. Sa mga oras na yun kasi, gustong gusto niya ng paslangin yung dalawang manggagawang hindi tumitigil sa kanilang trabaho. Sa pagpapatuloy naman ng kanyang paghahanap, dito na siya nakakita ng parte ng dingding na medyo marupok na. Bago niya ito butasan, kinalkula niya muna ang tatagusan nito para hindi mabulilyaso ang kanyang plano. Maya-maya pa, nang mapagtanto niyang malayo ito sa pagawaan, hindi na siya nagdalawang isip. Pagkabutas niya kahit masikip, nagpumilit siya roong umusad hanggang sa makarating siya sa imbakan ng mga tinapay. Napakasangsang ng amoy sa lugar, animoy kahit saan ka humarap, wala kang malalanghap na sariwang hangin. Masyado ring madilim sa paligid, kaya kinakailangan niya pang mga pa para lamang makarating sa pintuan ng silid. Paglabas naman niya rito, bumungad sa kanya ang isang mahabang pasilyo na may mga nakalaylay na kortina. Wala rin doong gaanong silid at base sa estruktura nito, patungo yon sa masahan ng tinapay. Dahil sa kanyang mga nalaman, dali-dali naman siyang lumakad. Inihanda na rin niya ang kanyang punyal nang sa gayoy maunahan niya ang mga nilalang nahaharang sa kanyang daraanan. Ilang segundo pa ang dumaan. Habang papalapit siya sa hangganan ng pasilyo, unti-unti namang lumalakas ang mga pag-angil. Hindi niya mawari kung ano ang ginagawa ng mga nilalang sa loob, pero malakas ang kanyang kutob na naamoy na siya ng mga ito. Kalaunan, laking gulat na lamang niya nang may biglang umatungal habang nagtatanong sa kanya. Base sa boses ng nilalang, ramdam niyang may matindi itong galit, kaya mas lalo niyang binilisan ang kanyang pag-usad. Maya-maya pa, pagtagos niya sa hangganan ng pasilyo, dito niya nakita ang dalawa na kasalukuyang kumakain ng laman loob. Sariwang-sariwa ang mga laman loob na yon, indikasyon na nanggaling ito sa biktimang kakapatay pa lamang nila. Pagpang-abot naman ng kanilang paningin, agad naman niyang inihipan ng orasyon ng kanyang punyal para paganahin ang mga nakaukit na dasal ng San Benito. Pagliwanag at pagningas naman ito, nakaramdam naman ng pagkasindak ang mga nilalang. Subalit sa kabila nun, hindi nila ninais na lumayo. Kahit alam nilang masyadong makapangyarihan ang armas ng kanilang kalaban, nagpumilit pa rin silang ipagtanggol ang kanilang binabantayan. Sa loob ng ilang minutong pakikipagbuno ng mga ito, lahat ng pag-ilag halos ginawa na nila. Hindi na rin sila noon nakakalapit kay Bellarmino, kaya hindi niya na ito binigyan pa ng pagkakataon para makapaghanda. Gustuhin mang magpalit anyo ng mga ito, alam nilang hindi na nila ito magagawa dahil sa oras na magpahid sila ng langis at huminto sa kanilang pag-ilag, paniguradong katapusan na ng buhay nila. Dahil sa ganoong sitwasyon, hirap na hirap namang makahanap ng pagkakataon ng dalawang aswang. Paulit-ulit na rin itong nagmakaawa sa kanya, pero hindi niya ito pinakinggan. Maya-maya pa, laking gulat na lamang ng mga ito nang maglabas siya ng medalyon ng San Benito. Aba, makukunat nga talaga ang mukha ninyo. Tingnan natin kung makakaligtas pa kayo rito. Pagkasambit naman niya nito, inilapat niya sa lupa ang medalyon. Dinasalan din niya ito ng orasyon hanggang sa unti-unti na itong humigop ng hangin. Pagputok naman ng hanging pumaloob sa medalyon, nagdulot ito ng matinding panghihina sa panig ng nilalang. Sa isang iglap, napahandusay na lamang ito sa lupa habang naghahabol ng hininga. Gustuhin man itong tumayo para makipaglaban sa kanya, masyado na itong imposible gawa ng sa mga sandaling yon,
kasing rupok na ng tinapay ang mga buto nila. Pagsilay naman ni Bellarmino sa estado ng mga ito, agad naman niya itong nilapitan at inundayan ng saksak sa dibdib. Pinagsisira rin niya ang lahat ng kagamitan ng panaderya, tapos yung punong nakita niyang kaduda-duda, pinagpuputol niya maging ang mga ugat nito. Matapos nun, dali-dali naman siyang lumabas para tumakas. Kinabukasan, habang naghihintay siya ng ulat ng mga tao, nakapagtatakang parang walang nakapansin sa kanyang ginawa. Dala naman ang kanyang kuryosidad, palihim niyang binalikan ng panaderya upang matingnan ang kasalukuyan nitong kalagayan. Nang masipat naman niya ito, laking gulat na lamang niya nang mapagtanto niyang bumukas pa rin ito sa kabila ng mga nangyari. Ang kakaiba lang sa lugar na yon, may mga alagad na roong ikinalat si Verino. Bawat isa sa mga ito, animoy nagpapanggap na tambay o bumibili sa panaderya. Ilang minuto pa ang lumipas, dito niya na nakita ang lalaki na lumabas. Kasakasama nito ang kanyang mga tauhan habang merong pinag-uusapan. Sa itsura noon ng may-ari, alam niyang hindi ito natutuwa, kaya bago pa man siya nito matunugan, minabuti na niyang bumalik sa kanilang tahanan. Matapos nun, agad niyang tinawag ang kanyang mga kapatid upang abisuhan sa nakaambang panganib. Harapan niya rin doong ipinagtapat ang kanyang mga ginawa, nang sa gayoy hindi na ito magulat kung sakali mang may mangyayaring hindi nila inaasahan. Nang marinig naman ito ng lahat, di mapigilan ng iilan ang magalit. Ayon sa kanila, hindi makatarungan ang kanyang ginawa. Masyado itong padalos-dalos at maaaring ikapahamak nito ang kanilang pamilya. Dagdag pa ng mga nakatatanda sa kanya, kailangan na nilang ilikas ang kanilang mga asawa at anak upang hindi na ito madawit sa gulong kanilang kinakaharap. Nang marinig naman niya ang abiso ng kanyang mga kapatid, dito na siya nag-isip ng mga bagay na kanilang gagawin. Pwede natin silang ilikas sa lugar ng ronda. May mga kadugo tayo roon, kaya hindi sila roon mapapabayaan. Ang problema lang, paano natin sila papupuntahin doon nang hindi naaabutan ng gabi? Sa estado ngayon ng ating pamilya, kalaban natin ang kagat ng dilim. Hindi masama mag-isip at maging alerto hinggil sa mga pwedeng mangyari. Pasensya na kayo, di ko lang talaga napigilan ng sarili ko na makakita ng mga ganoong bagay. Nang marinig naman ito ng kanyang mga kapatid, wala naman itong nagawa kundi ang pag-usapan ng kanilang plano. Maya-maya pa, lumapit sa kanya ang panganay ng kanilang pamilya para payuhan siya. Hindi kami nagagalit sa ginawa mo, Bellarmino. Huwag kang mag-isip ng ganyan. Pamilya mo kami. At kahit na anong mangyari, hinding-hindi ka namin tatalikuran. Ang digmaan mo ay digmaan na rin naming lahat. Matapos naman itong mailahad ang kanyang nais, agad naman itong umalis. Kinahapunan, nang maihanda na nila ang mga kagamitan ng kanilang pamilya, buong magdamag silang nagbantay. Wala namang nangyari, pero ramdam na ramdam nila ang matinding panganib na nagkukubli sa kadiliman ng gabi. Sa pagsapit ng sumunod na araw, maaga pa nilang pinatakas ang kanilang pamilya. Ang naging gabay ng mga ito ay yung mga magsasakang malapit din sa kanila. Sa sitwasyon kasi nila roon, kailangan ng lakas ng bawat isa. Wala namang natakot sa magkakapatid, kaya nanatili ang kanilang tapang hanggang sa pagsapit ng umaga. 6:00 pa lamang noon ng madaling araw, nakita na nila ang grupo ni Verino na naglalakad papalapit sa kanilang tahanan. Pinagtitinginan man ito ng mga tao, hindi na ito pinansin pa ng grupo. Nang marating naman ito ang harapan ng kanilang bahay, tahimik lang naman yung doong nagmasid hanggang sa magpasya na siyang lumabas. Alam niya kasing kinakailangan niyang hanapin si Verino upang magkaroon din sila ng ideya sa mga ikikilos nito.
Sa pagharap naman nilang dalawa, ramdam niya sa lalaki ang matinding galit na pilit nitong itinatago. May mga pagkakataon ding sinisindak na siya nito pero hindi siya nagpapaapekto. Maya-maya pa, nang mapagtanto naman yun ni Verino, dito na ito nagsimulang ngumisi habang nagwiwika sa kanya ng, "Mauunawaan ko pa kung ang mga tauhan ko lang ang pinatay mo, Bellarmino. Pero nung makita ko na pati ang puno ng agram dinamay mo, hinding-hindi ko yon mapapalagpas. Naisip mo man lang ba kung gaano kahalaga sa amin ang punong winasak mo? 70 taon ang ginugol ko para lamang makapagpalaki ng puno ng agram. At ikaw nahangal ka. Sinira mo lang ito ng ilang minuto." Nang marinig naman niya ang sinabi nito, panay naman ang pag-ikot ng kanyang mata upang matingnan ang ginagawa ng iba pa nitong mga kasama. Nababahala na rin kasi siya noong mga sandaling yon, lalo pat marami itong pwedeng gawin na hindi nakalinya sa kanilang plano. Natural lang itong mangyari, lalo pat lahat ng mga nilalang na naroon, galit na galit sa kanyang ginawa. Nga pala, bago tayo magpatuloy, hayaan niyong ilahad ko na muna sa inyong tungkol sa puno ng agram. Kung hindi ninyo na itatanong, kagaya ng mga punong pinagmumula ng mutya ng kanan, meron ding punong pinagmumula ng mutya ng kaliwa. Marami ring saklaw na kapangyarihan ang mga puno ng kaliwa, kaya kung susumahin, di hamak na mas makapangyarihan ito kaysa sa kanan. Kagaya na lang nitong puno ng agram na may kakayahang makapamunga ng kahalintulad ng wisyo ng mga namatay na biktima. Ginagamit ito ng mga nilalang upang linlangin ang mga tao. Sa pamamagitan ng puno ng agram, walang kahit na sino ang makakapagbulgar sa mga karumal-dumal nilang ginagawa. Ngunit bago rin naman nila mataglay ang puno, matinding orasyon, ritual, at panahon ang kinakailangan nilang gugulin para mataglay ito. Matapos naman niyang marinig ang sinabi ni Verino, matapang naman siyang sumagot. Ni katiting na pagkasindak, wala siyang ipinakita dahil alam niya na gagamitin ito ng nilalang sa kanya. "Wala akong pakialam sa puno ng agram, Verino. Huwag kang magsalita na parang ikaw ang biktima rito. Baka nakakalimutan mo, buhay ng mamamayan ang ating pinag-uusapan. Kung tingin mo sa ginawa ko ay matinding pagkakamali, mukhang kailangan mo yatang isaalang-alang ang iyong pag-iisip. Sa pananaw mo, mali ang ginawa ko dahil purong sariling interes mo lang ang mahalaga at sa tingin mo ay hustisya." Dahil sa kanyang sinabi, labis naman ang galit ng negosyante. Halos kung pwede lang siya nitong patayin noong mga oras na yon, maaaring ginawa na niya ito. Subalit dahil sa mga taong nakatingin, matinding pagtitimpi ang ginawa ng kanyang katunggali. Kalaunan, napilitan na lamang itong umalis, kalakip ng pag-iwan ito ng isang matinding babala. Ikaw ang may kagustuhan nito, kaya wag mo akong sisisihin sa mga mangyayari. Wala kang ideya kung sino kami at kung ano ang binabangga mo. Nang marinig naman yun ni Bellarmino, hindi siya nagpatalo. Kahit malayo na ang lalaki, buong tapang pa rin niya itong sinigawan sa kanyang sagot. Anya, hindi siya magpapasindak sa mga salita nito na wala namang batayan. Dagdag pa niya na kung gusto nitong maghigante, bukas anumang oras ang kanilang tahanan. Matapos naman niya itong gawin, agad silang pumasok ng kanyang mga kapatid. Ilang oras bago sumapit ang dapit hapon, taimtim silang nanalangin sa harap ng Panginoon. San Benito kasi ang armas ng mga kapatid niya pinuno, kaya kinakailangan nila itong debosyonan at sampalatayanan sa abot ng kanilang pananalig. Yun lang ang nakikita nilang paraan para magwagi sa nakaambang labanan. Pagtungtong naman ng gabi, habang tahimik na ang baryo, matyaga naman silang naghintay sa mga senyales ng mga nilalang. Malalim na noon ang gabi pero nakapagtatakang wala pa ring paramdam ang mga ito.
Maya-maya pa, laking gulat na lamang nila nang may marinig silang tunog na parang bumubulusok mula sa langit. Dali-dali nila itong sinipat at pagkatingala nila, dito nila nakita ang grupo ng mga aswang na lipad. Mabilis itong bumaba, kaya agad namang naalarma ang kanyang mga kapatid. Gamit din ng mga naitabi nilang palasot pana, walang patid nila itong inasinta hanggang sa may mangilan-ngilan na bumagsak sa hanay ng mga ito. Ang kaso lang, hindi sapat ang napapabagsak nila, kaya kinakailangan nilang magsitago upang hindi sila madagit. Sa paglapag naman ng mga ito, agad naman itong sinuyod ang kabuuan ng lugar. Akala nila mga pangkaraniwang tao lang ang kalaban nila, pero lingid sa kanilang kaalaman, isang dalubhasa sa mga taktika ang kanilang kalaban. Dahil sa napapalibutan ang mga nilalang ng mga kabahayan, ito ang ginamit na lamang nila Bellarmino. Nakalatag ng maayos ang estratehiya na kanilang napagplanuhan, kaya pagsilay nila sa mga nilalang, madali na lamang para sa kanila na saksakin ito o hindi naman kaya'y pugutan ng ulo. Sa loob lamang ng kalahating oras, nalipol nila ang lahat ng aswang na lipad. Pagkatapos nun, ipinadala nila ang mga labi nito pabalik sa bahay ni Verino. Nagtagal ng halos 1 linggo ang kanilang pakikipaglaban kung saan minsan hindi sila umalis sa kanilang teritoryo. Doon naganap ang kabuuan ng labanan, kaya naging pabor sa kanila ang lahat ng pagkakataon. Yun din ang naging rason kung bakit naubos ang mga tauhan ni Verino kasama ng pagkawala niya sa puno ng Agram. Yung punong naiwan nito pinuno, sinunog nila ng sabay-sabay. Bawat pagmamayari kasi noon ni Verino, pinagtataniman ito ng puno. Nalaman din nila na doon kinakatay ang mga taong nahuli ng mga ito sa iba't ibang lugar. Tumagal din ng ilang taon ang paglilinis nila sa mga lupa bago tuluyang nawala ang sumpa. Ngayong pangkasalukuyan, sa kanila na ang mga lupain yon. Malaki man ang kita nila sa mga lupain, nananatili pa ring hindi nakakalimot ang kanyang mga kadugo tungkol sa istorya ng Agram, ang punong pinagmumulan ng mga mutya ng kaliwa.